Yes, no? Oh, hallelujah. Okay, let's sing hallelujah. We're going to try. You know, I'm going to get to 16 and the doctor will come in. Dicinai ko ng play, magkakicingin ko mga plano ng Jesus. Panginoon ko ng ilang. Amen. Amen. Para kambali siya sa kacingin ko ng Jesus, kung magpahalagin na, kung saya ng kacingin, ilang lang ko ng ilang.